Ating palis ng tanan. Adlang Domingos palis ron. Ako daris. Katong itam nagkarlan sa una. Katong kami sa Eliana. Ang kusip katong nay mga hangitan ng mga ubi o kanang kaunod pa ba. Kaya ito na nga matanda kung nakabuan. Kaya di ay ang anday nang hataw dali sahang mga kuan pero dili sa mga hilabton kaya lain ang tuyo kami ta ko og kuan matkat ko og matkat ko butong kay lunis man ugma may huyo ang diha kandi ko magdagat sa ganda rin manguhit pero mabay makuhit o makatkat ba na nakawan ni katong hangin suray pa kong suray datos aburan nabay ubod sa hangin o kay barak ng dami tapos agyan mga pundir sa gano'n sa kauban kasi agyan na sila pwede basta gusto rin sa kasa ang ita ko rin ako ano rin ubod una sa kanang ubi kasi gusto nila doon na na panglinan kanapamladaan ni ang gisugdan og pagdahon nga magpasalamat dahil ko yung tanan katong nagtuway basang vlog ingat terus mga video din aking adlaw ay hinungdan katong gahakot ko bunbun katong nga alin tilaog ang ilaing lingaw wala ilaing ma kuan wala ilaing ma vlog sig kuan maundang na siguro ko hapit kay malangyaw ko ngato ko mapabayulit sa Manila sa adlaw katong classmate kanang hatag sa kape salamat ni Umit share po ito na ho kasi gusto na ganahan PM laman mo naapotol nito kami itong issue ha kasi mo ganahan mo PM at itong pula may okay na po magandang salamat ka do bit misula dapiton o tabita dapiton hamisula salamat sa inyong kape ng kapilaw katong mga pagwapa nga di introduce to na sa hangigagaw nga si Jerome Ayuban Bernaldez PM naman mo og din ato mo PM ni Jerome atong product nga hangi pagtag hapon ato niya na product kaya bukad na mag-init sabi mo kung ganihang mauwan hangi dili sa bang labahan kay maultog ikan pa ko ng laba kamag pang laba dali kung sakar rin kalubian kaya abit kong mauwan dali ako kat-kat o butong budanggag na ito ang kat-katan sa una habog na katong kat-kat ko dihan ko akong butong may talabog punuan nga kat-katan ka ng makayara nga nubo-nubo ra ang kat-katan naroon makadakong butong uma sa kanihang ubi danihang ubi hana panglinain ng sudadlaw kay lapok pa man doon duta ngita sa kornog kuan doyang tumulon butong ubod sa butong gihapon butong kawayan ubod andun ka man na uy arang mainit pa man di ay alas sabay oras ako 2:45 naman pero init gihapon katulad to ba basig kita ko dito kuan masaka lang gabi mas katirok butilon saan ko dali ka to kaon lupit sa size pa di ko magsuman hala buang na buruk na buang naman eh kita gagak ya sino na ba ko naggalon
Nakalugat ko. Buok. Ang kinuhit isa, dua ka lubi. Ang panitan. Hindi ka lugat ugda. Uli sabay. Ito nila ho. Nakabuk. Garid ka bukas ng kuhit. Masa katay on. May hakak. Hakakan pa ng ruy. Ruy may maghakak. Ito na. Lagi. Ang lubi, ito ang buntang. Marabak ko order karong pizza size. Gagaw. Latak lang pinapasawon. Nakalubi og duha ka. Nakabitong. Pagduha. Nah, manghipak ko. Ano naman yun? Kuan, patraka. Butong, duha ka lansa. Hindi ako. Yung bakos. Abang ng katupian. Bahay rite. Bahay mga uhan. Mahal sa kulto. Tiwas sa bahay kung kasungbod. Nas. Tadi pa ko yung haling turma. Dumig maisitas lasang. Kaya namin high school si kanyo lok dumig mais kaya pagaling. Tapos ulit siya. Kondok na natin dihapon ko. Paita. Hindi pa tunod sa mga apo. Di ko mga gamot. Pabuhay lang ito kong bayog. Di ko manarbahog. Di ko magdimusin ko siya. Pa yung mga apo. Ako. Lukdo nagtigwang. Maghapon si Lukdo. Noong ko. Terus baik YouTube. Hindi ko sabay sa kasada.
A few moments later. Bau, tapos bahay. Kailangan. Dah, kita udah ke kajong kamuti. Nah, ako ka ng kadakang kamuti. Man, pareha lagi mo doa. Masa ni kailan ka na ni? Okay lagi. Suon mo? Suon ba mo? Suon mo? Suon ba mo? Yan na, suon mo day? Suon po sa guo na. Sige. Katahan ko dah magkapagod kamuti dako. Pahiram ni tatay. Pagod ito kabuk. Isang kalan dapit. Ang mga labi niya. Ang paghagaan ni. Ang tuungan. Ito yung lain. Bye. Bye. Mana parlan. Ginang. Lugar ng mundo. Bakit na may gusto din ng karlanan? Sabod na maglain.
Laga na ni. Ini mga disiplin. Isa ko umod. Mana ang kalan? Ang kilom ko ba tos kwan? Nama. Wah, nama. Ano, 20 kabuk niya na. Kundi. Kwan ni bugtos. Oo, di bugtos niya di matanda.